Sabihin ng awit na yan. Nakita. Ito na po yung ating patuloy. Ito po ay unang linggo ng buwan ng October. Ang bilisan. Nobyembre na. Pagkatapos ay Disyembre na. At mamaya pong hapon meron tayong Lord's Supper Service. Ganap ng alas 4. Alas 2, mga young people, magbibigay ko tayo. At alas 3 naman, mga choir, magbibigay tayo. At tapos yan, alas 4, yung ating Lord's Supper Service. Ito po yung ating paksa para sa buwan ito. Oo. At susunod na buwan, Nobyembre po, anniversary ng ating church. Ang ating tema, I love my church. Hashtag a caring and committed community. Yan po yung ating magiging paksa. Uulitin ko Uulitin ko yung sinabi ko sa inyo kanina umaga para may makuha naman tayo. Ilagay ko dyan, bakit? Bakit ba mahal mo ang church? Ano ba dahilan? Bakit ka dapat mahalin? Siyempre kung merong dahilan, meron din kaparaanan. At nilagay ko dyan, how? Paano mo mamahalin ang church? Naglagay ako 5 Sunday. Dapat matapos ko itong pattern. Kaya kanina nagbigay ako introduction. Ito yung first part. And then mamayang gabi yung sa third part ng subject ng pattern. Isang dahilan kung bakit dapat mahalin ng Diyos. Sabi ng Matthew chapter 16, verse 18, I tell you that you are Peter. On this rock I will build my church. And the gates of Hades will not overcome it. I give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loose in heaven. Kanino binigay yan? Kanino binigay yan? Ito yung susi. Kanino binigay? Kanino? Sa church. Wow. Binigay yan sa IBC. IBC I give you the keys of the kingdom of heaven. Ito yung susi. Tandaan nyo ito. Ang inyong itatali sa lupa, itatali namin sa langit. Ang inyong makakawalan sa lupa, makakawalan namin sa langit. So, yung idea nila noon ng mga flock, tupa, sa kanilang pag-handle bilang isang awan o ganito, binibigay ko sa inyo. Pero meron siya sinabi niya, I will build my church. Sino magtatayo? Ito pa, Pastor, ay pakinggan mo ito. Kaya ako medyo awkward sa salitang naiisip na ang church ay isang human organization. Pakinggan niyo. Walang human organization na gagapit sa kapangyarihan ng demonyo. Wala, Pastor Ay. Magsabi na kayo ng lahat ng organisasyon. Tanging sa church lang sinabi ko, the gates of hell will not overcome. Sa church lang sinabi ko. Kaya nga, ang ating paksa, 5 dyan. Una, ano yung pattern? Saan hinulman ng Diyos itong church na ito? Pangalawa, ano yung kanyang pinupuri? Sino ang pinaglalagakan niya ng puri? Pangatlo, yung kanyang mga kasamahan, sino sila? Pang-apat, yung progreso, ano yung ginagawa ng Panginoon sa church? At yung kanyang proyekto, ano dapat ang kanyang trabaho sa loob ng church. Yan ang dahilan kung bakit dapat mahalin ng church. At isa-isahin ko po yan sa darating na mga linggo. Nilagay ko rin yung 5, 4 naman, paano siya mamahalin? Paano sasabihin, mahal mo ang church? Pakita ka. Labo naman sasabihin mo, church, wala ka doon. Diba? Pangalawa, mag-lingkod ka. Hindi naman po pwede, nakaupo ka lang sa church. God called the church to serve. Mamaya, uulitin ko yung supermarket. You support the church. You cannot love anybody without supporting them. You love the church, that's why you support them. And you also share. So, meron tayong 9 na linggo. At yung 9 na linggo na yan ang i-discuss ko sa inyo isa-isa. Pero gusto ko munang paalala sa inyo na sisimulan na natin ang pagkakaroon ng t-shirt.
Gusto ko nang makuha yung size. Anong size mo ngayon, Ate Lani? Wow! Dati double large siya, ngayon single large na laki ng ipinayatan. So yan po yung kulay naman natin ngayon ay gray. Tapos ito ay kulay red. Yan. Kaya white tapos red yan. Pero may nakalagay pa sa likod. Nakalagay, I love my church, a caring and committed community. Tapos sa likod, ask me why. Malay mo may nakabasa niyan. Tapos titignan ka pa, ask me why, nilapitan na, bakit mo ba mahal ng church? O di nakapag-witness ka na sa kanya. At meron kang sasabihin sa kanya, kasi ituturo ko sa inyo ang dahilan bakit natin mahal ng church. Oo, yun ay tanong kong inilagay dyan. Why do we love the church? Bakit kayo nandito? Bakit niyo minamahal? Ganito po kasi tayo. Hindi sinasabi madalas ng bibig natin. Pero sa paraan ng ating pamumuhay, sinasabi natin ang dahilan. You don't audibly say it. Hindi ka nagpapaliwanag. Parang yun ang tendency ng Pilipino eh. Sa isang Pilipino, di naman lahat, nagkaroon siya ng problema sa kapwa niya. Hindi siya nakapagsabi ng sorry, pero mas malaki yung ginagawa niyang patunay na siya yung nagsosorry. Di ba? Meron naman mga tao na sinasabi niya talaga sorry, pero yung pamumuhay niya naman, hindi siya nagsasabing sorry. In both case, hindi tama yun. Pero piniprepare na natin yung huwag mong sabihin, pero pinakikita mo. Pero mas maganda rin sabihin mo at ipakita mo. Tayo, hindi naman natin sinasabing, oy, I love IBC. Hindi naman natin sinasabing, I don't love IBC. Pero may mga ways na nagpapakita tayo na we don't love it. And there are ways that we're saying that we love it. Now, para maging maganda yung paano, liwanagin natin. Ano bang dahilan at dapat nating mahalin ang IBC? Papakita ko sa inyo ang ilang mga katunayan na dapat siyang mahalin. At nilagay kong title, Matthew 6:13, because of His pattern. Hashtag, what is the church? Ano nga naman ang meron sa church at mamahalin mo siya? No? Marami tayong bagay na minamahal at may dahilan ba't natin mahal. In fact, sa sobrang ganda ng dahilan, nagsasakripisyo ka na para doon. Re-reviewin muna natin ang malagay ko isang dahilan to kung ba't hindi tayo all out sa church. Because indirectly, we believe in this myth. Tama ba ako sa Tagalog ng myth? Katang-isip. Katha. Di ba? Katha ang myth, ano? Ito yung mga kathang-isip patungkol sa church Urban legend. na hindi natin namamalayan, pinaniniwalaan natin. Bakit natin sabi pinaniniwalaan? Kasi nakikita natin sa ating pamumuhay. Ito, ang mga myth about the church. Umpisahan natin. Number 1 myth. Church is a human organization. Samahan lang daw yan ng mga tao. Wala namang kinalalaman ng Diyos dyan. Grupo lang ng mga tao yan. Walang anumang bagay. Basta yan ay samahan lang. Naku, kapag kaya ng pinaniwalaan mo, tulad ng mga organisasyon, na sama ng iba sa inyo na samahan na, hindi magiging all out ka kasi human lang yan. God has nothing to do with it. We, at times, use God like any organization. Pag may organization, di ba, meron silang invocation, meron silang prayer. Ganun lang ang bahagi ng Diyos. Kasi nga organisasyon lang. God is not the center, but human. And having that in mind, hindi ka ganun ka-all out sa Kanya. Kasi hindi mo naman kinikilala na yung Creator mo ay siya ang sentro ng iglesia. Ito pa isang masakit. Myth number 2, church is a spiritual supermarket. Isipin niyo sandali. Anong ginagawa niyo sa supermarket? Bigyan ko kayo ng mga bagay-bagay na ginagawa. Pupunta kayo ng supermarket at ang gusto niyo, kumuha kayo ng mga bagay na kailangan niyo. Tama? O naman, ba't naman ako pupunta ko para magbigay? Pupunta ako doon para kumuha ng kailangan ko. At ito pa, tumitingin ka sa supermarket kung anong presyo yung mababa.
Tama? Pag mataas yung presyo dyan, pupunta ka ba doon sa supermarket na yan? Hindi. Kaya, nagre-recommenda ka, ay, dito ka sa supermarket na to, mas mura dito. Hindi, mas mura dito. Bakit? Kasi napuntahan mo na yung mga yun eh. Pinili mo kung alin ang pinakamura, pinili mo kung alin yung pinakamaganda servisyo, pinili mo kung ano yung pinakakonvenyente, pinili mo kung ano yung malaking pakinabang mo, pinili mo kung ano yung makukuha mo at pupunta ka doon. At ito pa, hindi ka pupunta doon pagka wala kang kailangan. O, tingnan nyo. Yan din ang iniisip ng tao sa church. Pupunta ako dyan pag may kailangan ako. Pupunta ako dyan pag may makukuha ko. Pero kapag masyadong mataas yung demands, wala silang sale, hindi ako pupunta dyan. Because church to me is like a supermarket. Kaya ang dahilan kung bakit hindi committed ang maraming tao sa church. Because of that need. It's just a supermarket. Ito pa isa. We don't need to do what we're doing in the church. We can be at home. Pwede naman natin sa bahay gawin ng church. Oh. Pero sabi ng Acts chapter 2, no? They continued together steadfastly in one accord, daily. Grabe yung church, no? Daily. Studying the Word of God. So it is not right to say that we don't need the church. We all need the church. Ito pa isa. Church is optional. Pwede ka huwag pumunta. Pag feel mo lang, tsaka ka lang pumunta. Yan ang church. Yan po yung top 4 myth about church. Yan ang dahilan kung bakit may silya ng bakante sa Amaga. Because they thought that this church is just optional. Yan ang dahilan kung bakit may mga Sunday wala kayo. You don't feel and you don't need the church. Hindi sinasabi na bibig natin yan. Wala nagsabi rito, kapatid, ba't wala ka sa church? Magbibigay ng katwiran, pero hindi na sasabihin, I don't need the church. Hindi na sasabihin yan, pero magbibigay ng dahilan. And in the line of the reasoning, they are implying that they believe in this myth. Nandyan ba kayo? O tingnan natin, ano ba sabi ng Bible tungkol sa church? Tingnan natin ang sabi ng Bible. Matthew chapter 16. Ito sabi ng Bible. Sabi niya, the word church is first mentioned in Matthew chapter 16. Diyan unang-unang binanggit sa New Testament. Matthew 16. I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Tingnan niyo pagkakasabi. Look at your Matthew. Oo. Thou art Peter. Si Peter po ay maliit na bato. Upon this rock, yung pong rock si Jesus Christ. I will build my church. And then sabi niya, there is building, I will build my church. And then and the gates of hell, there is battling. May pagtatalo, but it's not going to prevail. But the gates of hell shall not prevail against it. Tapos may binigay siyang responsibility. And I give you the keys of heaven. Whatsoever you bind on earth will be bound in heaven. And whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Pakikita ko sa inyo in the process of our study kung anong implikasyon ng susi na yun. Pero umpisahan muna natin ngayon yung word na ecclesia. Okay, yan po yung sinabi ko sa inyo kanina. Is the word kaleo. That means the church are the called out ones. Greek term, an assembly of people who are called out. Kaya sabi ng John chapter 5, you have passed from death. Saan? Unto life. Yung lahat ng taong tumanggap sa Panginoon, sila yung tinawag ng Diyos mula sa kadiliman at inilagay na sila sa Diyos ng Diyos sa kaliwanagan. They are the called out people. Yang katabi mo na yan is part of the church. Everybody na tumanggap sa Panginoon is the church. Di ako may sabi ng Bible. So, we have been called out of the world into a community of faith. And you are called church. Salamat, binigyan tayo ng isang lugar
na pwede tayong magtipon sa isang malamig na building. Pero itong building na ito, hindi ito ang church. Ang church ay yung kayo na pumupunta sa building na ito. Church in the Bible is never mentioned as a building or a place. It is always a group of people meeting in a certain place. That is the church. Sa panahon natin, meron silang binigay na iba't ibang pangalan. Nagkataon ng pangalan ng ating church dito ay IBCN. These are the people who are called out by God, meeting regularly on Sunday at 9:30 in this building. Pag wala tayo rito, wala rito ang church. Kasi ang church, kayo at ako. They are the called out ones. The word ekleheo, eklesia, which is ek, out, lehio, called. We are the called out ones. Tayo yung mga tumanggap sa Panginoon, isinama sa kanyang katawan, at mamaya pakikita ko sa inyo kung sino yung pundasyon na kung saan siya ang ulo. At tayo yung bawat isang bahagi. We comprises the church. And make no mistake, Jesus died for the church. Nasusundan niyo ako? Say amen. Oh, ito yung isang video. Para lang pakita ko sa inyo kung ano ang emphasis ng Panginoon sa church. Nagalaw kasi. So let's take some time to set the record straight. Church is not a building, though a building can be used by a church. Church is not a denomination, though a set of beliefs should be important to a church. Church is not about Sunday, though a church should not forsake meeting together. Church is not about one person or personality, though every church should be pastored. And church is not about size or growth, though every church is called to make disciples. So don't think of church as an address or a location, but rather think of church as mobile and on the move. Don't think of church as something built or planted, but rather think of church as something deployed. Don't think of church as where you are for an hour each week, but rather what you are every day of the week, because the church is the hands and feet of Jesus Christ. Feet shouldn't sit still. Hands shouldn't be idle. Feet go. Hands do. This is the church. Church isn't what you're sitting through right now, because you are the church. Now go and be the church. Liwanag, ano? Go and be the church. Doon po sa gagawin natin sa meeting mamaya, isa po sa ibabahagi ko sa inyo. Bawat isang nandito ngayon, you have the sphere of 18 people around you. 18 people. Average. It will go between 8 to 15 people. Kung natatandaan nyo, sabi ko sa inyo, isulat nyo yung tao na nasa sphere nyo that will come first into your mind. 8 hanggang 15 tao. 3 grupo ng tao yan. Taong walang Kristo, taong may Kristo, at taong nanlalamig kay Kristo. Yan yung 3 na nakapaligid sa inyo, mostly 8 to 15 people. May gagawin tayo dun mamaya sa ating meeting. But for today, allow me to share first, bakit daw natin mahal ang church? Let's begin with the pattern. Simulan natin sa pattern. Sabi niya, upon this rock, ano gagawin ng Diyos? Upon this rock, ano gagawin niya? Church. I will build my church. I love my church because first of all, the pattern is the foundation. Sinong foundation? IBMF was born in 1972. The first name was IBMI, BIMI, Baptist International Mission Incorporated. Something went wrong along the line. It was reestablished in 1984 under the name of IBMF, International Baptist Missionary Fellowship. In 1992, another problem arises and it becomes IBMF Philippines. It was an organization made under the leadership of Pastor Gabino Tican. But IBMF is an organization
whose our church belong. Nakikita niyo yung pagkakaiba? Oo. The founder of IBMF is Pastor David. But the founder of church is not Pastor David. I will build my church. Sino nagsasalita? Si Jesus mismo. That means the foundation, I will build my church. It is His church, and the foundation is Him. Sa Kanya nakasalalay. Nung sinabi niya ang foundation, sabi niya sa Colossians chapter 1 verse 18, it's not the one that we build it, but we cooperate with the builder. Hindi tayo yung nagtayo. Siya yung nagtayo at nagsama-sama tayo sa paniniwalang siya yung pundasyon at nakikipag-isa tayo kung paano niya itatayo ang kanyang iglesia. So malaki yung pagkakaiba. Na tayo ang nagtatayo, tayo nagpaplano, ang kanyang patakaran, ako ang taga-tayo, makipag-cooperate kayo habang itinatayo na. There will be battle, and there will be battle. And the gates of hell shall not prevail again. There will be battle, but there is an assurance of victory. Because it's not going to prevail. That means He is the head. Bagamat kailangan ng pastor, pero hindi po yung pastor ang head. Kaya nga po ang pastor, hindi siya nagpapasakop sa head, hindi na siya dapat mag-pastor. Kasi ang head, sabi ng Colossians chapter 1, verse 18, it's the Lord Jesus Christ. Oo. He is the Savior. I mean, He bought us in Acts chapter 20. He bought this church. At ano pinambili niya? Ano? His blood. Hindi mo murahin ang church, kapatid. Don't take it for granted. It is bought with the precious blood of Jesus. Mahiya tayo sa Panginoon kung hindi natin mamahalin ang kanyang iglesia dahil ang pinagtubos niya rito, dugo niya mismo. And then in Ephesians chapter 5 verse 23, He is the Savior of it. Siya po ang tagapagligtas ng iglesia. And then binanggit po yan sa Ephesians chapter 5 verse 27, He is the bride. Oh, ayan yung awit, tama, is the bride and morning star. Sa lahat ng ito, it is just right to say that the church belongs to Jesus. Ay dapat siya mahalin. Kasi pag-aari siya ng Panginoon. Are you with me? We have to love it because as it is patterned, the foundation is Christ Himself. Ang pinaka-tinutuntungan nito, walang iba, kundi ang Panginoong Kristo. Kaya nga kapatid, pakinggan niyo ako sandali. Lahat ng operation ng Diyos, lahat ng operation niya, it was channeled in the church. Oo. Walang ibang samahan na nag-ooperate ang Diyos ng kanyang kaparaanan maliban sa church. Pakinggan mo. Hindi ko mapupugnaw ang mundo ito hanggat nandito ang church. Bago magtuluyan ng kasamaan ng mundo ito, aalisin ng Panginoon ng church. Pag alis ng Panginoon ng church, ito na yung pinakamagulong bahagi sa kasaysayan ng mundo. Kasi wala na rin ang Santong Espiritu. Ang Santong Espiritu nananahanan sa bawat isang kasama ng church. Nasusundan niyo ba ako? Ganun ang foundation. Ganun ang pagkakahulma ng Diyos. Kapatid,
in church is not something to be taken for granted. God loved the church and He gave Himself for it. The goal of this study as we celebrate our 24th year is to be conscious in our relationship being part of His church. So, nandiyan ako sa una, the foundation. Pero may karugtong yan, pattern na yun. It's not only the foundation, but also let us check the function. Bakit nag-ooperate ang Diyos sa church? Hindi ba pwede mag-operate individually? O di ba pwede sa ibang samahan, sa ibang grupo, sa ibang sistema? Bakit sa church siya nag-ooperate? For this reason, tingnan natin, ano ba yung function niya? Bakit sa church siya nag-ooperate? O, tingnan natin. Meron po siyang 5 function na binanggit. Sabi niya sa verse 19. Sabi niya, I will give you the keys of the kingdom. Wow! Kanino binigay? Sa church. Ang church na ito, pinagtiwalaan ng Diyos ng susi. Ha? Iba sa inyo, ha? Oo, sa church ibinigay ng Diyos ang susi saan? Sa kanyang kingdom. Ano daw ang talian niya sa lupa? Tatalian niya sa langit. Anong kalagay niya sa lupa? Kakalagay niya sa langit. Ganun kalaki yung function niya. That's the reason why He operated that church. The keys, nasa atin. O, pakikita ko sa inyo yung function. Number 1, Luke chapter 4 verse 8. Sabi niya, what does it mean? Access, going to the world to offer salvation and discipleship. That's the function of the church. Here is the first. Sabi ng Luke chapter 4 verse 8, you come to the church service to worship me. Matitipon kayo sa sambahin niyo. May ang dahilan ba't siya nag-ooperate? Because the church is where He is worshipped. Alam naman pupunta siya sa organisasyon na hindi siya sinasamba. Doon siya ikilos, doon siya gagawa, kasi doon siya sinasamba. O, hindi lang yan. Hindi lang doon siya sinasamba. Oo. Doon din siya pinag-aaral. Matthew chapter 28, go and make disciple of all men, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. So the church is where we get our instruction. Mga kapatid, kaya nagiging magulo buhay natin. Hindi natin pinakikinggan yung instruction ng Diyos. Eh, saan na nakuha instruction? Sa church. Doon siya kumikilos. Ito pa isa. In Romans chapter 12 verse 15, in Acts chapter 2 verse 42, and in 1 John chapter 2 verse 7, chapter 1 verse 7, it is the church where He dwells in our fellowship. Alam niyo, ganun-ganun lang, ha? Sabi ng Panginoon, pag nagtipon-tipon ako, pupunta. Pag nagtipon-tipon kayo, kahit isa o dalawa, pupunta ako nandun ako sa mitay. It's how important the church. He always dwells in the midst of the church. Kapatid, huwag niyong pababayaan. And finally, sabi niya, I give you the keys of heaven. That is where evangelism happens. Then niya pinakikita kung paano aabutin ang mga taong wala pa sa Kanya. Walang ibang pinagtiwalaan yan, Pastor, ay church lang. Sa inyo mo binibigay ito siya, ayan yung mga taong aabutin nyo. Pag hindi nyo inabot yan, walang ibang aabot yan. Kayo lang. That's the function of the church. And that is the very reason why we should love the church, because of the function that God gave to this church. You are there to worship me. You are there to get an instruction from me. You are there to gather together when I will dwell in the midst. And you are there to reach out people so that they will also be part of our church. That is the function of the church. Are you still with me? Mamaya papakita ko sa inyo, hindi lang yung function. Papakita ko rin sa inyo mamaya. Meron pa isang sangkap kung bakit dapat natin siya ganun na lang mahalin.
Hindi lang dahil sa pattern na ito. Ang isa pang dahilan niya is because of the fruit. Ano ba yung ginagawang bunga ng Panginoon sa loob ng kanyang iglesia? At yung bunga na yan, sinusubukan yung kunin sa labas. Hindi mo doon nakukuha. Ibinigay yan ng Diyos sa church. Pero mamayang gabi na yun. So ngayon, tinuro ko lang sa inyo ang foundation. Tinuro ko sa inyo ang function na isang dahilan mula sa kanyang pattern kung bakit dapat mahalin ng church. Para makita pa natin, let me give you this video. This is where they gather every Sunday, and this is where they gather New Year's Eve to celebrate God and a new year. Just before midnight, a man walked in, the first to see him, the pastor. I asked him, can we help you? Can I help you? I didn't see anything else but this big rifle. His next words were, can you pray for me? Charleston was the first thing that went through my mind. Then the man went up there to the altar, he put the gun up there. Let the church say amen. Days later, the congregation is still giving thanks. And just when we started to talk to the pastor about security in the church today, You know, and security is the piece that we, here's the young man. Wait a minute. Yeah. Hey, what's going on? That's the young man right there. How you doing, man? How are you? You all right? the very man responsible for the scare returns, this time to apologize. He asked us not to identify him. He is not facing charges. What was going on in your mind? He tells him his wife was just diagnosed with a debilitating disease. They're struggling financially. The power was just cut off at home. And on top of that, this veteran explains he is struggling with PTSD, partly because he cannot afford the medication. And I saw his eyes, hopelessness. I saw hurt, pain, despair. He also admitted he's a convicted felon who was given a gun. He says he came to the church because he thought it would be a safe place to get rid of the gun and not get into trouble. He never meant any harm. In fact, on this Sunday, after saying thank you and asking for forgiveness, he asks if the congregation would allow him to be part of the Heal the Land outreach ministries. Pumasok kasi siya doon, may dala siyang baril. Takot yung mga tao. Pero yung pala ay siya pumasok doon sa church. Gusto niya i-surrender niya. And he asked for an apology. Sabi yung pastor, can I help you? I'm telling you the church function. Very specific ako. Sabi ng Diyos, anak, ayan ang susian. Sino man ang makakawalan niya sa lupa, makakawalan sa lahat. Sino man ang itatali niya sa lupa, itatali sa lupa. Why you should love the church? Because it's the very pattern that God descended. The founder, sino? Jesus. Enough reason to love the church. Halika tayo, pagsapin natin ang Panginoon. Amang banal, salamat po at kami sinama mo sa iyong church. Pero the same thing, Lord, hindi kami natawag kasi hindi